Alright mga boss, mga paps yan. So meron tayong ginagawang TVS dust yan. So nalinis ko na yung carb, na-tune ko na rin ng tama yan. So ito kasi hard starting, namamatay pag nag-start. Pero ngayon, hindi mo na kailangan i-rev para mag-start. So automatic siya nag-start pag push start lang. Hindi mo na kailangan gasan. Ngayon nag-tune up naman ako. So tapos ko na siya ma-valve clearance. Yan. Na-valve clearance ko na siya. Then next is brake pad palit. Goods na rin knuckle bearing. Nagawa ko na rin yung knuckle bearing. So tapos na to. So update ko yung mamaya pag tapos na gawin to. Alright. 1 hour later. Alright mga boss, mga paps yan. Tapos na natin gawin yung TVS DAS. Ayan. So hindi na siya hard starting. Hindi na rin namamatay. Ayan. Testing natin. Ayan. Lapag ko lang yung cellphone. One click. One click. Alright.